on, you can do it. Good girl. Oh, come on, come on, come on. Come on. Good girl. Nasa hita ko, si Sophie. Good morning mga loves, it's me Clani and welcome back to our channel, Love Clani Club Bano, ang vlogger na may pusa. So anyway mga loves, so ayan, after ng lockdown, ng kung ano-ano, ayan, finally nakalabas din, nasikata ng araw at ang magandang seaside. At of course kasama ko ang aking si Baby Sophie. Ayan, natakot na takot. Ayan si Sophie na nasa seaside. Ayan, sinama ko siya dito sa seaside. Dito kami sa Marina. So ayan yung mga tao dyan. Ayan yung Marina waves. Ayan, so magpapa-relax lang ng konti dito. Kasama ang aking si Pusa. Nagsimula yung yung corona. Ayan, hindi na talaga kami nakalabas, pati yung pusa ko. Ayan, hindi na nakalabas. Mag-enjoy nga naman. Mag-enjoy nga naman. Lumangoy ka na, tinan mo yung pusa ko. Nag-e-enjoy din. Nag-e-enjoy yan. Loves, hindi na nagpapababa ang aking baby. Hindi na nagpapababa. Baba ka na. Baba na, Choppy. Ayan. Medyo lumalakad na siya. Lumalakad na ang ating si Sophie. Come on, come on. Oy, tumatalo na siya, be. Oh, lumalakad na siya. Here, Baba. Come on. Go. Go, mommy. Go. Go, Baba. Go. Come on. Come on.
Now sometimes we hide behind this illusion that we're done.